guys! Welcome back to my channel. This is Simply Dims HK and welcome to another episode of my video. So, ang gagawin natin ngayon guys, meron akong isda dito. Ayan. I-ano ko siya, i-fillet ko siya, tapos piprituhin natin at lalagyan ko ng mango salsa on the top. But first, i-fillet ko muna to. And stay tuned. Guys, tapos na siyang ma-fillet, tapos na rin siyang mahugasan at saka na dry na rin po siya. So, lagyan na natin ng asin. And then, paminta. Ayan. At saka, gusto ko rin maglagay ng paprika para sa aking fillet. It's up to you guys kung meron kayong paprika or pwede din namang salt and pepper lang yung ilagay nyo. Pero since may paprika ako, yan, lalagyan ko na lang din. At saka Italian seasoning. So, ready na siyang i-fry natin. Yan, pwede na po siyang i-fry. Habang piniprito na natin ang ating isda, tayo naman ay gagawa ng ating mango salsa. So, ito lang yung ilalagay ko sa mangga, kamatis, sibuyas, at syempre ang ating mangga. At saka, anuhan na lang natin yan ng salt and pepper later. Ayan na siya guys. So, yan na yung ilalagay natin sa ating fish fillet mamaya. Yan yung ating ilalagay sa on the top of our fish fillet.
thank you for watching, guys. I hope nagustuhan nyo ang ating recipe for today. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and comment down below at paki-press na rin po ng notification bell para updated po kayo sa mga upcoming videos ko. Thank you!